Lagatasano, sa lugar. Kauban sa kong asawa. Ay. Indot kayong lugar sa Lagatasano, no? Oh. Dalan niyo.
sa bahay, sinilangan. Sa plaga sa sanon. Oh, mga kablawix, diri na may. Abot na may sa plaga. Oh, mga kablawix. Mga bata oh, batang lito. Litrada, war lito, litrada. Kablawix, oh. Asawa, mga kablawix. Kapoy siya pag video. Hanggang mag video. My darling, my palalab, my husband, wife. Ah. Oh, si Chris mga kablawix. Mahiyaing bata. Nagdagan-dagan.